Feeling mo ba minsan, parang maliit lang ang epekto ng ginagawa mong kabutihan? Parang hindi napapansin? Parang walang saysay? Pero mga ka-Disciple, ang ebanghelyo ngayon ay paalala, sa Diyos, walang maliit na bagay kapag ito'y may pananampalataya. Panahon na muli para ibinahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng ebanghelyo ngayong araw. July 28, 2025, Monday of the 17th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Ai. Ang ebanghelyo natin ngayon ay mula sa Mateo 13:31 hanggang 35. Dalawang talinghaga ang ibinahagi ni Jesus. Talinghaga ng buto ng mustasa. Napakaliit sa simula, pero kapag tumubo, nagiging isa sa pinakamalaki at nagbibigay ng tahanan sa mga ibon. Talinghaga ng pampaalsa. Kunting libadura lang, pero kayang mapaalsa ang buong masa ng harina. Mga ka-Disciple, ito ang paalala sa atin. Ang Diyos ay gumagawa ng dakilang bagay sa pamamagitan ng maliliit na bagay. Isang maliit na dasal, isang lihim na kabutihan, isang simpleng sorry o thank you. Kapag iniyalay mo yan sa Diyos, tumutubo ito. Lumalawak ang epekto kahit hindi mo agad makita. Ang tunay na pananampalataya ay hindi laging malaki o maingay. Minsan, ito ay tahimik, matiyaga at consistent. Mga ka-Disciple, huwag mong maliitin ang ginagawa mong mabuti. Dahil sa mata ng Diyos, yan ang binhing nagpapalago ng kanyang kaharian. At paalala ko, walang maliit kapag ang puso mo ay nakatuon sa Diyos. Ako po si Brother Ai. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless.